Hello guys, good morning. Good morning pa kasi wala pang 12. But today is birthday ni Papa Joe. So maghahanda muna ako ng aming kakainin. Actually, bumili lang kami ng ulam guys sa labas kasi gusto sana namin umalis. Wait lang ha. Ayan, gusto sana namin guys, pumunta sa gumala ba? Kasi alam nyo naman, mahilig kaming gumala-gala. Ayan. Kaso, problema namin is yung aming transfer ko lang po sa tingin kaldero namin. Yung aming motor kasi yung wheels niya kailangan palitan. Kaya hindi pa namin napalitan. Natatakot si Papa. Ayun, natatakot si Papa na umalis kami guys na hindi pa na-change yung yung gulong. Kaya ang ending, hindi kami nakaalis. So, ipe-prepare ko muna itong table. Prepare ko na yung plato and then yung mga juices. Ito lang nilagyan ko ng water tapos itong pineapple juice. So inaantay ko na lang sila kasi bumili pa ng ulam. So dumating na sila guys. Yung lechon manok lang at saka pizza. Hi Belle. Hello. So pizza with lechon manok. No. Yan. Yung simple lang aming handa guys. Wala cake. Wala budget. Guys, kain tayo guys. Happy birthday Papa. Mama na mama. Kata si Papa happy birthday. Tarong kantahi happy birthday si Papa. Happy birthday to you. Bisag walay cake. Happy birthday to you. Walay budget. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Kiss Papa. Happy birthday. Happy birthday pa. Happy birthday. Happy birthday. Super budget. Si Big Pa. Yan. Hello guys. Good evening. So, actually, ko ngayon lumating kasi yung mga kapatid ni Papa. And, ko tong isda. Lagyan natin lahan natin guys. Ayan. So, ito yung isda natin. Ilagyan ko lang ng ayan, malinis na to. Lagyan lang natin ng tanglad. So, dalawang isda yan. And then, aman. Thank you. Oh, promise. Chuchi. What's Chuchi? Lagyan natin ng kamatis, guys. Ang ng aming kutsilyo. Ayan. Lagyan natin. Tapos, ingay ng mga bata. Ayan. So, yan. Onion. Gisian na natin namin. Lagay natin guys yung onion para yung lasa niya ba talagang pumasok yung lasa. So ayan guys, nahapuno yung aking lagyan natin ng asin.
isa. Hmm? Happy birthday! Tiririri! Ano kayo ba? Happy birthday to you! Ay, kapuya, dali! Oh, sige na. Go! Happy birthday, Tatay! Happy birthday, Tatay! Uy, yun! Happy birthday! Ayaw ba? Happy birthday, Tatay! Yay! Uy, salamat! Kaya salamat, Lord.
Hello guys, good morning. Today is Sunday and today is rest day namin of course. And today is birthday ni Mama. So happy birthday Ma. Alam kong mapapanood mo to. And nagluluto kami ngayon. Actually hindi alam ni Mama na. Kasi yung birthday kasi Mama tsaka ni Nanay talagang laging pinagsasabay kasi bukas January 9 kay Mama, January 10 kay Nanay. So pinagsasabay sila. So laging kay Nanay lagi yung kasi si Nanay yung pinakamatanda, syempre. Yung Mama niya, si Nanay. So ngayon sila nagsasabay. Dati pa naman lagi akong dadala sa kanya lagi ng cake lang at saka konting kasi syempre kami nagsa-celebrate. So today, hindi alam ni Mama na pupunta kami kasi gabi doon kami galing. And sabi ko lang sa akin sister-in-law na ipagsaing lang kasi kami na magdadala ng ulam at saka nag-order na rin ako ng cake for Mama. Nagpa-reserve na ako nung January 6 pa lang. Nagpa-reserve na ako ng cake. So yun yung ating kasi schedule namin for pick up sa cake is 10 p.m. So ngayon po yan guys, sotanghon with pancit. And then nagpiprito kami ng tilapia. So, ayan, tilapia, and then chicken. Yan lang. And ito yung pansit natin na nilutuin. Ayan guys, yung pansit. Nalagay ko na lang sa aming, Pyrex. Oh, Pyrex. Ayan, medyo init pa nga. So, nilagyan namin ng cling wrap. Ito yung chicken. Ito yung tilapia. Surprise natin sa Mama. Ito bang Mama, be? Bakit ang balo? Happy birthday, Mama. Na-surprise. Hindi ito surprise. Na-surprise. Balik tayo. Hanga si Mama. Mama. Ito ka. Ito si Mama. Ito si Mama Belis. Ito si Mama Belis. Happy birthday, Ma! Thank you so much. Uy, pag-bless si Mama Belis eh. Oh my God. Karoon ko sila kami lakaw. Marian sa kaya ganyan po tayo. Walang Nay, si Nanay, oh. Kinakuan. Nagkuhan, pansit. Si Nanay. Ang gabit siya. Nagyara pansit karoon niya. Uy, paglarga nila. Ano po yun? Ay! Nagkita gani mi. Ano tong? Siyempre, natay pa cake kung sama-sad na. 64. Pa-order mo yun. I-deliver o mga agpagtag. Ako nang nang humalagyan ko kakarton mo. Apa, sige pa ko. Punong-punong. Ikaw doon sana yan eh. Pasakay ito na yung pagkabutan yan. Saluri. Sakay ka na? Ala-alang. Kung utol ako magipasap. Kaya hindi pa-apil sa Luisa. Kaya apil na siya kay... Dili ko pa daon. Ay, di mo na sa rikuan. Punta ka siyang baka sa nanay. Uy, nakadaw, may gatumbukag. Ang sakit banda naman yun. Oh, bunting yan, be. Angin ma. Asa ni sa akin gamit niya. Belum mas kan cake. Wow. Apil pa blue-blue. Siyempre. 24 na ba ka? Ato pa ba? Nanay na niya. Ang pa. 67 malagi nila una-una. Ako na siya lagi kong papa. Hindi na nga. Aw. Aw. Satu lagi. Ano mong good na, oh? Ano mong good for? 46 naman na. Ano yan. Si Ana kayo man na Ano naglungkot. lagi kuan siya? Hindi klaro sa Ana ba? Ganina ra kuan. Asa ang kuan ba? Ghost eh. Pizza siya. May basayo. Mama, Dagan pagkita siya dagan lagi dagan kong kita ka na mamamin sila ni kuan Ima abi. nagata gila ko yaro. Nalito. Mama, Nya pag nag-on man siya niya. mama, para siya lagi Ay, hubog kong dito, day. papa. Mama, para siya Kailangan man na ingana kay gore na ba ya? Dapat purple. Poy mapapa ni. Basta gore. Yan bagay sa vlog yan, oh. bago. Pag blow sad mo eh, kasi 24 na ba ka mo? Kasi game tag blue. Siyempre, sudsad. Di ba good na bayot? Para bunga na kay si Mama. Hala ka diha. Ni diri na sa mami. Na mabali na prat ka dukin sa kuno. Si Nanay. Larga na tanay. Anton na takay mo largahay na ta. Baliktad to po. Bali, uy, ka-feeling kay ka ma. 46. Ana mo 6. Kana ang 6 ma. Kato 4 man na. Kana. Meron gid ang 6 gyud. Kandil minul kandil. 46 sa ba nimong edad noon? 4 man na gyud. Ini kandil. 4 ni. Nara, 4 man na ma. Bali. Bali. Ana satu tu. Satu tu. Anak man anak. Lahi mo na siya nga pagkapuro mga forma. Kini ka ba ni di na cake. Ba,
Hagrid, ay, di mo kanta. Kantay si mama, be. Kantay si mama ba? Happy birthday. Si mama ito kantahan ka ka? Si Mamels ba? Mamels. Hindi pa plastic na yan. Ay, paduuli ko lang. Pero kasi pansin. Pansin mo rin ganyan. Gusto mo na, uy. Baliktad! Dito galing na. Nabali ang kuan. Ah, sakto kay. Ha? Sakto. Hindi mo balo eh. Nabaliktad lang yan. Mawala dito dito. Sakto na. Uy, kumayok. Ay, sama. Okay, kantay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Dapat gibon dito ni Pablo ni mamang katong sa kakandila. Blue, blue, blue. Pagbuang. Pablo sa mo kay dapat mag-blow jud ka ma. Kung ano ni? Kay Wish for all mag-wish the magid good. ka gyud. Gina ma, go. Pag-wish adaan ma. Yay! Nanay na brugma. Mabsa na.